Balik kulungan ng isang 57 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa barangay Mabga, Sangay, Camarines Sur, bandang alas 11:30 ng umaga nitong Sabado, Hunyo 21. Kinilala ang sospek na si Alias Jr., walang trabaho at residente ng barangay San Antonio, parehong bayan. Nasamsam mula sa kanya ang 13 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 88,400 pesos. Ito po ma'am na suspect natin. Ito po ay nagagawin po doon kasi may nagkataon po ma'am nung araw na yon kasi doon ma'am may sabungan po doon ma'am na yung cockpit dito sa Sangay. So malamang po ma'am doon po siya ma'am nagtatransact ng business dahil doon po yung mataong lugar sa panahon at nagkataon din po ma'am nung araw na yon ay merong brownout kaya napugo po siya ma'am, nasa labas po talaga. Kabilang ang sospek sa listahan ng target-listed personality. Taong 2017 ang unang makulong ang sospek dahil sa pagkakasangkot din sa illegal na droga. Meron kasi siya ma'am na previous arrest noong 2017. So, though nakapag-avail po siya ma'am ng plea bargaining, so isa po yun ma'am sa naging consideration ma'am na continuous po siya ma'am na minomonitor dahil meron na po siya ma'am na previous arrest. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa ng Sangay MPS ang sospek. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.